For me, itong simpleng pag-maintain lang, halimbawa sa mga karigusan, by maintaining yung kalinigan, kang mga tigpo-promote mo yung lugar, isa rong action na ito para mas maging mas mabistado ang partido. And syempre, the way how we welcome yung mga visitors, parang tama ba ang si Bart? Tama. Basta Arog, kasi sometimes kaya ako din, may experience ako na may tig-promote ako ng karigusan. Kasi never talaga siyang nabivisit pa, never siya na-discover. Hamblinag ko siya, more na, hanggang sa parang napabayaan siya. After a week na pagduman ko, grabe ang basura niya Medyo talaga. nagsisi ka. Yeah, somehow feeling ko responsible ako duman kasi ako mismo ang nagpabistado kang lugar. Di binalikan mo. Binalikan ko tapos siya. nilinigan mo. Yes! Yes, and blinag ko siya. Pinahalin ko sa inyo na araw ka nang nangyari. That's a good thing. Correct.